So ayan, tapos na mga guys, mga suber. Linis na yung buko natin, yung coconut natin. So gagawa naman tayo ng anuan ng palay. Pag mimixin natin yun. So ang gagamitin natin guys, yung pinagawa na ng palay, yung sunog na pinagano ng palay. At saka yung pinaganoan ng kahoy, puno, tsaka lupa. So paghaluin lang natin. So next vlog natin, ang gagawin natin kung paano natin ito pagagandahin, paliliitin tong kasi masyado siyang mahaba guys. So ang haba niya dapat malit lang. So ginawa pa lang natin na yung pagtatanim, kung paano siya pakinisin tsaka ilagay, at kung anong lupa yung pwede nating ilagay. Yan guys. So next vlog, abangan nyo repat tsaka kung paano natin to palilitin. So yan guys. So tapos na yung natin, yung coconut bonsai natin, finished product. So next vlog, yun nga yung sinabi ko, next vlog tuturo ko naman kung paano natin ito palitin tsaka ayusin. So ito papalitan din natin to guys. So next vlog yung repotting natin next vlog guys. So yan, okay na. So kung hindi ka pa nakapag-subscribe guys, subscribe ka para sa susunod nating update about sa coconut bonsai natin guys. Please click the bell button para ma-notify ka sa mga susunod